Diego Bandito. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Eto na naman sa EDSA kahabahan. But I'm riding on, I keep riding on. Di pa rin nasana itong aking kailaliman. But I'm riding on, I keep riding on. Eto na naman sa EDSA kahabahan. But I'm riding on, I keep riding on. Di ka lang siksikan, ba't mo pa pinagpilitan? But I'm riding on, I keep riding on. Birds! Birds! Hey! Magandang gabi! Metro and Mega Manila, 29 minutes after 8 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! At syempre, ito pong programang EDSA, huling yugto, huling hambalos, huling hampak. Alright, before we proceed, syempre, sa ating pag-uusapang topic, batiin ko lang na isang napakagandang gabi. Ang mga kabisyo po natin diyang mga Grab drivers natin, mga sirs! Maraming salamat sa inyong walang humpay at walang sawang pagsuporta at dala-dala ninyo ang programang EDSA saan man kayo mapadpad. At syempre sa mga pasahero, ma'am, sir, magandang gabi po. Kamusta po? Huwag po kayo matakot sa driver niyo po, mabait po yan. Mukha lang pong masamang tao. Pero mabait po yan, di po nangagagat yan. Ay, eto na. Huwag na nating patagalin to. Eto na, pag-usapan na natin to. Viral video ngayon ng performance ni Yasi Chrisman sa Kaugma Festival, kung saan hinalikan siya na kanyang boyfriend na gobernador kahit maraming tao ang kinilig. Wow! Meron namang hindi nagkagusto nito ng mga netizens dahil hindi daw magandang tingnan, lalong-lalo na bilang isang public official. Oh no! Okay lang daw sana kung smack lang ang ginawa. Kaso nga lang daw, anong ginawa tang? Laplapan! Ang bihira naman, oh. O, eto na. Logican na natin, tatang. Ay, sige, wag mo nang patagalin para maintindihan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan ba bang i-memorize yan? Boards, ito ang hindi tama at hindi basic. Well, given the situation and place and circumstances, mga kabisyo, kung gusto nyong iparamdam sa isa't isa yung pagmamahalan nyo, well, all you have to do is do it privately. Kasi hindi mo masasabi na maintindihan niya ng publiko. Lalo na, again, if you are a public figure, meron kang moral responsibility. Lalo na if you are a public servant. Right? Like gaya po ng event na yon, baka may mga batang nanonood. Hindi magandang impluensya. O pakilig moment siguro, smack will do, pero yung masyadong malagkit na halik, usually sa pribadong lugar na ginagawa yan eh. Well, naiintindihan naman natin si Gob dahil gusto niya sigurong i-flex na ang kanyang jowa ay artista. Wow! Diba? Pero may mali eh. Paano kung halimbawa, may empleyado ka sa Kapitol, sa opisina ni Gob, o naglaplapan din? Diba? Tapos sabihin, si Gob, ginawa nga sa stage, akin sa opisina lang eh. Iyon po ang iniiwasan nating precedents na gawin ng iba, diba? Now mga kabisyo, logican po natin. Marami pong mga netizens ang nagalit sa paghahalikang malagkit nila Yasi at ng kanyang boyfriend na gobernador sa States dahil nangyari po ito sa isang pampublikong event na itinuturing na hindi angkop lalo na po sa harap ng iba't ibang edad at konserbatibong audience.
Ang mga public figures ay inaasahan po magpakita ng disente at respetadong pag-uugali at ang ganitong eksena ay may tuturing na hindi professional. Dagdag pa dito, mabilis po kumalat ang mga balita at opinion sa social media at nagpalala pa po ng mga negatibong reaksyon ng mga tao. Dapat kasi, pag public, chill lang. Smack sa lips, kahit asama mo pa yan, okay lang yan. Oh, anong gagawin, Tang? Ay, dapat sa bahay mo na ilabas yung dila. Aragay! Baloy ka! Alright mga kabisyo, oras natin. Wake up 33 minutes after 8 o'clock. It's time for me to say goodbye. Thank you so much for sticking around. Hope you guys did have a great time. Coming up next, susunod po, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Again, ito po si Diego Bandido sa pangalan po ni Tanghen Yan Duday. Lagi pong nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!